Ayan guys, part 1 na guys. Pulisos kumain kung paano. Tara! Boss? Kapag na yung pas mo. Gaspang kayo. Pas mas kasi. Ha? Yun ang bang pala. Pag umasa ka sakit, kalipay naman. Hindi ka mainom, ma'am? Hindi ka mainom? Ano ko? Nakamubo. Undang mo ko. Ah, niundang na. Ano niundang man? Apoy. Wala na inom-inom? Ano dire mo ni uric acid ha? Balay-balay sa uric acid, kaning sugar, na-address ka rin inom, na-address soft drinks, kape, juice ha? Oh, nag-cellphone? Okay. Google, no?
Birthday ni mo? Birthday Sandro. Ah, Happy birthday! birthday si Mitilogos. Ha? Tinugos? Tayo ang magkatag regalo daw. Sandro, ganito. Gilit ay. No. Grabe. Nagtutrubad na rin yung grabe. Ay, dakong baha, uma. Dakong tubig, uma. Pag-ikaw ba? Pagkiri ba? May malunupan, uma ba? Dakong tubiga. Dili na mo ako balay, bro. Ano na Ben? Ada Ben? Dili na Pilipinas. Dakong Pilipinas. Ngayon, ang baha no, kay ma-predict pa rin ba? Sa linog. Ma-predict ang baha yan ang mga ma-predict na bagyo. Pero ang linog. Di man yung ma-predict ang bulkan. Ma-predict nila nga patay na. Sus nga ni kuan man. No? Hindi asuman. Kahit nagka-active ba?
Marites ni mo, ma'am. Ma'am. Kaya nagmarites ni mo. Nagay na kalaban? Hmm? Marites ni mo. Tao na ba? Ha? Tao na. Ano yung kumalaba ka, makitaan ka dito? Makitaan ka sa mga tao? Oo, pero makitaan ka. Ano, marites mo ka na malaba ka na yan, ang iniaragod sila niya, magtapok sila. Ang isa na kasi yan. Nice, kek. Madam. Nice. Ano? Ilang piso dong ha?
kag ng plima. Kaya na kaya ha? Mama na likod, mama na likod, kinayang naman. Isod mo kay Dugay, mapagod. Naman. Kaya, naman.